Kabahagi mo! Radyo Pilipino. Guess mine is not the first heartbreak. My eyes are not the first to cry. Not the first to know there's just no getting over you. You know, I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly what I intend to do. Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly I don't mind when you say that you're going away. I just don't wanna be lonely. And I don't care if we share only moments a day. I just don't wanna be lonely. I'd rather be loved, needed, depended on to give a love I can't give. When you're gone, when you're gone, I just don't wanna be lonely. I don't mind when the time sets the sun to the moon. I just don't wanna be lonely. Let the stair find you there at the end of the room. I just don't wanna be lonely. I'd rather be loved, needed, depended on to give a love I can't give. When you're
Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. For 6 months. Mukha naman makakabawi tayo ng itong second half of 2020. Pero tingin natin baka double digit pa rin no? Baka double negative pa rin. Siguro mga negative 10, 11, no? Depende kung tuloy-tuloy ang pagsasara ng ekonomiya, no? Depende rin kung tuloy-tuloy ang pagtaas ng kaso dito sa ating bansa. Pag tumataas kasi ang kaso sa ating bansa, tuloy-tuloy, kaakibat niyan ay pangamba. Pag may pangamba, madaming hindi lalabas, madaming hindi makakapag-participate sa paganda ng ating ekonomiya, tatamaan ang ating pag-unlad. No? So, for the second 6 months, tingin natin, medyo mas optimistic tayo, no? Pero tingin natin, mahina pa rin ang pag-usad natin, Benji. Dahil nga sa nangyayaring patuloy pa rin na pag-increase ng mga kaso na nagpo-positibo sa COVID-19, At ano kaya mangyayari sa ating ang Kapaskuhan, Mukhang magiging malungkot yata Yes, Benji, no? Pero alam mo, Benji, para matalo natin itong gera na ito, no? Kasi naniniwala ako hindi lang tayo nasa krisis, gera talaga eh. Kasi una-una, hindi natin alam kung hanggang kailan to, no? Pangalawa, may namamatay, may nakikitil, no? Pangatlo, hindi mo alam kung pag tinamaan ka kung talagang gagaling ka, no? Or may gamot na makakapagpagaling sa iyo, no? Dahil depende to sa mga naapektuhan na tao, no? So tingin naman natin makakabangon tayo. Tingin naman natin mananalo tayo, pero importante maghanda ang ating mga kababayan. Kailangan ang answer para sa mga pangamba at hindi na naninisi ng kung sino-sino man, no? Yes. Sana may paghahanda. May paghahanda sa pangsarili, may paghahanda para sa pamilya, at may paghahanda para sa komunidad. Kailangan magtulungan. Naniniwala tayo doon sa panawagan ng gobyerno, no? Bayanihan. Hindi po panahon ngayon ng politika, hindi po ngayon ng panahon ng pansisisi. Ang panahon po ngayon ay pagtutulungan. So tingin po natin, mananalo po tayo kung tayo po isama-sama at magkaintindihin natin ang totoong sitwasyon. Okay. Sir, itong nangyaring pandemic na 'to, ano ba yung mga industriya na talagang lubhang naapektuhan ngayong pandemic, ay yung talagang totally na paralyzed? Yes, doon sa nakita namin yung mga ekonomista yung datos na pinakita sa atin ng gobyerno, no? Ay talagang tinamaan ang manufacturing and services, no? Tinamaan manufacturing rin, talaga, no? And especially services, no, na talagang isa sa nagtutulak sa atin dahil mahina ang pagpasok ng pera sa BPOs at sa OFW remittances at yung pagkonsumo ng ating mga kababayan sa ating ekonomiya ay nawala rin, humina, no, or lumiit. Kaya yung perang umiikot sa sistema or yung ating fuel or yung ating gasolina para paandarin ang ating ekonomiya ay medyo nawala, no, or lumiit. So yung consumption, yung pagbibili natin sa mga tindahan, pagbibili natin sa mga kanto diyan, sa mga sari-sari stores, sa grocery, humina, no? So humina tuloy ang kita ng mga private businesses, humina tuloy ang pagbabayad sa buwis, no? Pero ang kagandahan na to, Benji, nung latter part of June and July, medyo tumataas na ang konsumo, no, at yung mga datos. So tingin naman natin, may pagkakataon, may pagbabago. So tingin lang natin talaga, kailangan lang talaga ay magtulungan at lalo tayo magkaintindihan. Yung pagkakaisa talaga, tulungan natin ang ating gobyerno. Sumunod tayo sa mga health and safety protocols, sir? Tama yan, Benji, no? Pero hindi naman natin sinasabing sumisip-sip tayo, no?
Ang sinasabi lang natin, tama lang naman mag-criticize tayo, no? Tama naman punahin natin, tama rin naman magpaalala tayo. Pero wag naman natin ipako sa krus yung gobyerno, no? Ang success na tong paglaban na ito, meron din tayong role or meron din tayong responsibilidad. Hindi lang natin iaasa yun sa gobyerno. May kapalpakan talaga. Minsan may mga nag-aabuso, no? Pero isumbong natin doon sa tamang communication process, no? Pwede natin itawag sa 498 or itawag doon sa mga hotline sa mga different agencies o kaya sa radio station nyo, no? Benji, no? Para naman, open ang ating linya. Oo. Pero huwag natin po sa ating sa social media. At huwag tayo magte-text na lang na reklamo. Hindi naman tayo gumagawa ng maayos, no? Na proseso, no? May proseso po kasi ito lahat, eh. Hindi ho agad-agad masosolve to, no? Lahat ng gobyerno, no? Wala ho tayong nakita na gobyerno or bansa dito sa ating mundo na talagang nag-succeed, no? Yung dati pong hindi tinamaan na ngayon. New Zealand, no? Australia, medyo nagkakagulo na po sila. Dati nasa Victoria lang. Ngayon po, meron ng kaunti sa Queensland, no? So, kailangan po talaga sama-sama po tayo. At kung gusto po nating talagang inis tayo, pwede mano sa 2022, doon sa tamang proseso, doon na lang po tayo bumawi, no? Huwag natin iboto yung mga masasamang loob na public officials. Huwag na natin po iboto yung mga corrupt, no? Sundin po na ito yung proseso. Mas importante po, magtulungan po tayo. I-lift natin yung mga moral. Huwag natin po pakinggan yung mga fake news. Huwag tayo makinig sa mga institusyon o kaya reliyon na instead na sabihin ay magsama-sama tayo at magtulungan ay nagsasabi ay magsiraan. Sir, dito naman sa Southeast Asia, sa tingin nyo, talagang kulelat pa rin hanggang ngayon ang ating bansa kumpara sa mga kapitbahay natin dito sa ASEAN region? Kung titingnan mo, no, kung titingnan talaga natin lahat na dactos o na holistic approach, no? Unang-una kasi, pag lang natin maikumpara apples to apples, mas maganda itingnan natin percentage-wise, no? Kasi ibang populasyon natin, iba yung laki rin ng ating bansa. Iba rin ang kakayahan ng ating bansa at ng gobyerno, no? Masasakti siguro natin, ang basihan lang natin, yung ibang foreign institution na nag-aaral, no? Katulad ng WHO. Sinabi nila, tama, mataas po ang kaso sa Pilipinas. Tayo po ang number 1, no? Pero po in terms of percentage, sabi rin naman nila, nakokontrol naman, no? At hindi ganun kalala dahil ang mga namamatay ay hindi naman ganun kadami. Ang mga nagre-recover ay madami, no? So, tingin naman natin, lockable rin talaga. And, syempre, nagpuna rin sila na it seems like marami rin mga kababayan ay hindi nakakasunod, no? Yun ang mga kanilang pananaw. Pananaw na walang haling politika, pananaw na talagang pag-aaral, no? Pero nga ginagalang rin natin yung mga health experts, no? Katulad ng magiging panauhin mo mamaya, maganda ang mga pananaw nila. Alam mo kami mga ekonomista, pati yung mga kakilala nating policy makers, talagang kailangan pakinggan natin yung mga eksperto, no? Hindi naman pwede kahit meron tayong double PhD sa economics, matagal na tayo dito sa bansa, pakikinggan natin yung mga yon, no? Hindi pwede. Kailangan pakinggan natin, balansin ng ayos, ay yung mga guidance sa mga ating medical experts para maproteksyonan lahat ng mga sektor ng ating ekonomiya. At yan din po ang ginagawa natin sa ating programa, yung balansin, yung usapin na yan, yung sa usapin ng health at yan sa economy, no? Okay. At least kahit paano, sir, di ba, recently ang ating peso malakas pa rin, at nakaraan nga, nabalitaan ko, parang pinagmamalaki pa rin naman ng Department of Finance, di ba, na yung peso natin kumpara sa ibang bansa, matatag pa rin. Tama, Benji, no? Matatag talaga ang ating fundamentals.
Ano ba yung fundamentals na yun? Ito po yung mga institusyon na talagang na malakap, no, na tinitingnan na datos ng mga ekonomista, ng mga analyst. Ano ba ito? Ito mga gross international reserves, ito yung inflation, ito yung ating current accounts, ito yung ating trade, yung mga remittances, no? Medyo technical term, pero padaliin na lang natin. Ang sinasabi nila, maayos ang ating kalusugan ng ating ekonomiya. Ang nagsasabi na to ay hindi politiko. Ang nagsasabi na to kahit mga dayuhang eksperto at mga local at mga nag-aaral na mga analyst at ekonomista. However, sinasabi rin namin na talagang tinamaan lang talaga tayo ng pandemic. Unti-unti sana tayo nakakabangon, no? Unti-unti sanang lumalakas ang ating ekonomiya. Dumadami ang nagkaka-interest na maglagay ng pera dito. However, talagang hindi maganda ang kapalaran dahil tinamaan na tayo ng pandemic, no? Kaya nga ang pakiusap natin sa gobyerno, madami pang programa na sinisigaw kami na sana maipasa na. Pero kanina yata, Benji, naipasa na yung Bayanihan 2, no? Hindi ko lang alam kung ano yung fact ng Bayanihan 2, So ito makalaking tulong sa ating ekonomiya, lalo na during this pandemic, no? Pero sinisigaw rin sana namin sa pribadong sektor na sana maipasa na rin yung trade bill or yung batas na pwedeng na makakaakit sa mga investors, no, na maglagay ng kapital dito. Itong batas na ito ay makakapagpababa ng buwis, no, sa ating mga investors, be foreign or local. Tayo ang isa sa pinakamataas na naniningil ng buwis sa buong mundo. Hindi lang yata mundo, sa buong universe yata, no? So Totoo yan. So kailangan ibaba ng kaunti, no, para maging competitive tayo. Para naman yung mga gusto maglagat ng pera dito ay makakapagbigay ng kapital sa maayos at mas patas na pagbubuwis. Yes, sir. Totoo ka dyan. At any last words para sa ating mga kababayan? Yung pong mensahe, sir? Well, Benji, talagang masasabi lang natin, nakakalungkot na dito po tayo sa gera, sa isang pandemya. Mukhang talaga pong hindi matagal po matapos to. May mga pangamba pa na posibleng meron pang ibang virus o kaya mag-mutate to. Pero po, wag po tayo mangamba. Para mawala po yung pangamba natin, kailangan po ay ang tamang paghahanda, ang tamang kooperasyon, hindi lang ng pansarili, para rin sa pamilya at sa komunidad. At pinaka-importante, na nabanggit rin ni Benji kanina, ay manalig tayo sa ating Panginoon, no? Hindi tayo religyoso, pero tayo ay marunong lumuhod, no? Maraming salamat, Benji. Mabuhay kayo. Yes, okay. Well said, sir. Maraming salamat po. Ang tinig po ng ating financial analyst na si Ginoong Astro Del Castillo. Patungkol nga po yan sa lagay ng ekonomiya at kung ano-ano pa. At sa atin naman pong pagbabalik, subukan nating tawagan ang health reform advocate na si Dr. Tony Lechon. Kaugnay ng kanyang mga rekomendasyon at paalala sa ating gobyerno para tuluyang mapababa nga ang dumaraming kaso ng COVID-19. Sa pagbabalik po yan ng ating programang Pulsong Pinoy sa ilang patalastas. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYM 1539. Mindoro. DWRL 1080. Legazpi. DWRN 657. Naga. DYRB 540. Cebu. DYRL 1035. Bacolod. DYRN 1134. Dumaguete. DXCO 1044. Cagayan de Oro. DXGS 765. General Santos. DXOC 1494. Ozamis. DXOW 981. Davao. At Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo. Radio Pilipino. Napapakinggan on air and online.
online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadioPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Benedict Abaiga sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Yes, at muli na naman tayong nagbabalik sa ating programang Pulsong Pinoy. Ito pa rin po ang inyong kabahagi, Direk Benji Abaigar. And this time, makakapiling na natin sa ating linya ang dating nagsilbing special advisor ng National COVID-19 Task Force, kilalang health expert at health reform advocate na si Dr. Tony Lechon. Doc Tony, magandang hapon po. Magandang hapon sa inyo at sa mga nakikinig. Magandang hapon sa iyo, Benedict. Opo, naku, maraming salamat po. Welcome po kayo dito sa ating programang Pulsong Pinoy, ano, sir? Sir Tony, hanggang ngayon po, nasa danger zone pa rin ang capacity ng ating mga hospital sa Metro Manila dulot nga ng COVID at isang nakakabahala dyan, yung report kahapon yata na balitaan ko, yung ilang experts may mukhang may posibleng tumaas ang mortality rate daw sa susunod na buwan. Ano pong sa inyo dito, sir? Doc? Well, ang masasabi ko dyan ako I would agree with the assessment of the infectious disease experts, particularly si Dr. Benji ko, na madalas natin kausap yan almost every day. Opo. Now, kasi yung incubation period ay 14 days. Hindi pa natin makikita ngayon. So since lumuwag tayo ngayon sa ating quarantine classification from MECQ to GCQ, Opo, yung mobility ng tao, yung paggalaw, will actually cause viral transmission. And that will cause, of course, more admissions into the hospital. And if the healthcare workers are not actually protected or minimize yung risk nila in the hospitals, so baka magkaroon ng fatigue yung mga doktor at mga nurses. Kakaroon tayo ng overwhelmed healthcare system, overburden sila. That will result in, of course, decreased monitoring ng mga pasyente mako-confine. At naman natin ang impact ng healthcare workers. So, I would agree with that kind of assessment na sa ngayon pa lang, last 3 days, nag-i-increase na ngayon death rates natin. At saka ganun sa last 3 days, nag-i-increase po yung death po natin. So, since may delay ng konti ang pag-report, ina-expect ko na tataas po yung death din natin in the next 2 weeks. So, I agree with Dr. Benji ko. Ganun okay. Talagang dapat talaga hindi siguro muna niluwagan itong itong panahong ito, no, Doc? Nasa GCQ na tayo agad, ano? Well, pressured kasi ang government natin because of the high unemployment rate. And so, kaya nga, ina-advocacy ako. Ang gawin natin ngayon ay mag-voluntary ECQ tayo na ang mindset natin para tayong naka-ECQ pero naka-ECQ tayo. Kasi ang ibig sabihin nun, pagka hindi natin kailangan yung gumalaw,
let's say ngayon kasi inaalaw ang movement. Di ba? May movement ngayon. So, yes, if you don't have any necessary travel, regardless of your age and health status, you should stay home. And then, if you don't, minimal yung activity natin except for food, power, and water and medical services. Kung maaari, huwag din tayong gumamit ng transportasyon na magkopos ng traffic and queuing. Yan ang nagiging problema natin eh. Ay, ibig sabihin, pupunta lang tayo ng grocery. Maglakad. Magkokotse tayo sa traffic. Pag nag-traffic, ang dami niyan queuing ang tao, yung social distancing nawawala eh, di ba? Yun na nga nagiging problema eh, no? Pag nag-traffic ka dyan, nandyan yung kalipunpunan ng tao, nandyan yung namamalimos, andyan yung nagbebenta, andyan yung lahat eh, di ba? Nakita mo pagka meron public transport system, at every stop, nagkakaroon ng kalipunpunan ng tao. Ang positivity rate natin, 1 in every 10 eh. So, ibig sabihin, sa 10 taong magkaroon ng gathering, may mahahawa. Kaya ngayon ang sineset na number na no more than 10 eh. Tama ba? Yes, Doc. Yun ang essence ng bakit 10 ang maximum. It's because 1 in every 10 na nahahawa. Yun ang tawag ng positivity rate. Kaya ang strategy natin dito, kailangan talaga disiplina ito. Kasi wala kailan tumulong tayo sa gobyerno. Kahit kami mga doktor, August 1, gusto nga namin ECQ, parang yung sa Cebu. Kasi sa Cebu, ang ginawa nila ay nag-ECQ sila ng one month. And then June 15 to July 15. Pagkatapos, nag-MECQ sila 2 weeks. Gradual. Ngayon, ano na sila ngayon? Matagumpay. Mababa cases nila. Mababa. Mamatay. Tapos open na yung business nila. Ganda. Tapos nandun na yung healthcare capacity nila, yung contact tracing nila. Ginamit nila yung mahabang panahon ng lockdown para ma-effective testing, may tayo yung isolation facilities, matayo yung contact tracing. Anong resulta? Parang libro. Talagang mapaplatin mo yung curve. Ngayon, sa atin sa Maynila, hindi natin ma-apply. Kasi, unang-una, nandito yung financial capital natin, 67%. Pero ang sabi ko nga, if we could only sacrifice for 2 weeks and then find the money to finance yung mga hindi makakapag-work, that would be ideal. Kasi ngayon, parang we swallowed a bitter pill. Ang taas ng cases natin, hindi bumababa. 4,000 yesterday, 4,800. Averaging tayo sa last 2 weeks ng 4,000. It's unthinkable na we will actually slide down to GCQ when our health metrics are not, satisfactory. Counterintuitive siya eh. Sa Tagalog, tablay yung hindi siya ayon dun sa nararapat gawin. Para, kunyari, ang pasyente ay delikado, dapat nasa ICU. Hindi natin nilagay sa ICU, sa regular room lang. Paano mababantayan yun kung hindi natin gagawin? Kaya ganyan na nangyari po ngayon, mga kaibigan. So, dito, we have to brace ourselves na lang ngayon. Opo. Okay. Yes, Doc. Dito pa sa Metro Manila, talagang ang tao parang ika nga ay parang gustong lumabas agad no? Medyo na-excite sa mag-malling, no? Kahit na parang walang nangyayaring pandemya. Anyway, Doc, matanong ko na rin, ito nga halos lahat ay excited nung nabalitaan na may vaccine na sa ibang bansa gaya ng Russia, sa China. Actually, sa Wuhan, nagpa-party pa sila, lumabas sa balita dahil mukhang may na-vaccinate na sila. Pero bakit dito tayo, Doc?
mukhang abutin pa yata na second quarter ng 2021 bago natin makamit ang vaccine, Doc. Well, wala naman tayo kasing capability for vaccine development. Yan ang una. Opo. Number 2, hindi pa rin naman tapos kasi din yung vaccine. Matatapos pa rin yung phase 3 trial nila December. So, you expect na makukuha natin yung second quarter. Kasi, ang FDA approval, it will take 1 month to 2 months. So, kung matatapos ang December, o di Pebrero na. So, kung may dadating sa atin March, kaya second quarter ng 2021. Yun ang projection. Realistic picture yun eh. Ang problema, yung pondo natin kasi hindi lahat mabibigyan ng bakuna. I think na-allocate ng Department of Finance would be 20 million Filipinos. So kung 1,000 pesos yun, so mga 400 ang million daw ang gagawin nila. So si Mayor Disco nag-allocate ng 200 million para sa Maynila. So I think we will be on this particular problem or situation for the next 2 years considering hindi naman 100% vaccinated ang buong Pilipinas. Number 2, even if it were, we kaya natin. I don't think the global market can supply all the countries din. So we have to grapple with that kind of situation. Of course. So therefore, ang social behavior ng tao, babaguhin yan. While we increase our healthcare capacity, yun ang gagawin natin. Okay. Diba? Yeah. Okay. At Doc, may mga ilang pag-aaral din tungkol sa sa pag-flatten out ng curve. Malapit na ba talaga sa tingin niyo? Malapit na rin ba talaga ma-flatten? May bang nagsasabi mas dadami pa raw nga ang kaso, no? Sa tingin niyo po, gaano to katotoo? Hindi pa natin nakikita ang flattening ng curve kasi hindi pa tayo nga nagpipik eh. Pag sinabi mo nagpipik, tataas ka muna tapos magpa-plateau ka tapos bababa. So hindi pa tayo nagpipik. Ang ibig sabihin nagpipik, pataas pa tayo ng pataas. Meron one time nga nag-7,000 tayo eh. Pero ang average 4,800, 5,000. Ibig sabihin, kung talagang nag-peak na tayo, kunyari, 7,000 yung highest po a day. Bigla ka na lang pababa ng pababa. 5,000, 4,000, 3,000. Hindi eh. Everyday nag-i-increase eh. So, hindi pa natin niya masasabi na nagpa-flatten pa ang curve natin. Saka, paano natin masasabi kung pa yung hospital natin? Sabihin, hindi pa kontrolado. Diba? So, bakit pa tayo naka-quarantine kung tayo ay nag-flatten ng curve? Eh, kung nag-flatten tayo ng curve, hindi dapat para tayo New Zealand. Nag-open na. Thailand, nag-open na. Diba? Vietnam, nag-open na. Yung Vietnam, ang ganda ng sistema nila, no? Kaya nga. So, we can just conclude kasi dun sa mga nakikita natin, yung mga sinasabi ko po, ang ibig ko sabihin, makikita naman natin di ba? So far, wala tayong nakikitang ganon. Okay. So, I hope you understand. Ang ibig ko sabihin, yes, Doc. If we compare ourselves with the ASEAN countries, mukhang malayo pa talaga. Kasi tayo ang longest containment period in the world and then ang Cambodia nakapag-flatten ng curve, Malaysia, Myanmar. Ang Indonesia lang at Pilipinas ang hindi nakapag-flatten ng curve Nagawa rin ng Singapore, nagawa rin ng Vietnam, nagawa rin ng Thailand. So tayo lang, tayo pa nga 173,000 tayo cases. Highest in the whole of Asia. Tapos yesterday nga, 4,650 tayo. Taas po yun. Tapos ang average natin, 7 days na nasa tayo, 3,500. Medyo mabigat yung atin. Region 4A, mataas din ang atin. Nag-a-average tayo ng 1,000 cases yan ngayon. Ngayon, ang kaganda ng Cebu ngayon, dapang-dapa na. Less than 100 cases na lang sila na dati.
Nagwa 1,000 cases sila ngayon dati. O, tapos ang ICU bed capacity ng National Capital Region, naku po, almost nasa 75% na eh. Ang Region 4, ganun din, nasa 70%. Tapos ang Cebu City, 30% lang ang ICU, talagang baba na. So, ito yung mga gusto kong banggitin na mga bagay-bagay, no? So, sana maintindihan ninyo na hindi pa tayo out of the woods. Yes, Doc. Okay, well said po, Doc. Maraming salamat po, Doc Tony, sa inilaan yung oras, ano? Doc? Maraming rin salamat sa pag-iimbita. And I hope na mapapakinggan din ng ating pamahalaan yung inyong mga recommendations para nga matugunan yung problema natin dito sa ating bansa, yung COVID-19. Okay. Salamat po. Salamat po, Dr. Tony Lechon, ang Health Reform Advocate. Okay, at sa atin pong pagbabalik, pag-usapan naman natin ang aviation industry. Atin pong makakasama naman mamaya ang head ng External Communications Group at siya ring spokesperson ng Philippine Airlines na si Michelle Villaluna para talakayin din natin ang kanilang mga ginagawang hakbang sa pagtiyak na ligtas sa banta ng COVID ang kanilang mga pasahero. Sa pagbabalik po yan ng ating programang Pulsong Pinoy sa ilang paalala. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Benedict Abaiga sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. At muli na naman tayong nagbabalik. Ito pa rin po ang inyong lingkod at kabahagi mo sa serbisyo, Direk Benji Abaigar. At ngayong hapon, makakapiling na natin ang head ng External Communications Group at siya ring tagapagsalita ng Philippine Airlines. Walang iba kundi ang pretty and charming na si Michelle Villaluna. Welcome sa ating programa, Michelle. Yes, good afternoon, Benedict, at sa lahat ng tagapakinig at sa lahat ng fans niyo dyan sa Radyo Pilipino. Magandang hapon po. Oo nga, Michelle, na-miss na kita. Ha? Kumusta ka na? Mukhang hindi ka na ata masyadong naapektuhan ng mga problema dulot ng COVID, ha? Well, sa awa ng Diyos, tayo po ay healthy and patuloy po tayo nagsiservisyo publiko, helping passengers know the latest developments sa Philippine Airlines. At maraming salamat sa pagkakataon, Benedict, and long time no see, but I'm happy for you, no? At you have your own radio program. Congratulations. Ako, maraming salamat. Oh, thank you, Michelle. Ha? Medyo nakapagpahinga ka rin yata ng ilang buwan, ano? Simula nung natigil din ang operation ng PAL. Actually, Benedict, simula ng deklarasyon ng lockdown, hindi naman tumigil yung serbisyo ng Philippine Airlines sapagkat tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung ating mga tinatawag na sweeper flights, no? Ito ay flights na hindi considered regular. Special flights ito para
dalhin sa kanilang mga probinsya ang mga stranded individuals, ang tinatawag natin locally stranded, LSI. Okay. No? Yeah. Secondly, andun rin yung clamor para sa mga cargo flight services. Kaya nag-mount po tayo ng mga all cargo flights for the domestic sector and all cargo flights for international sector. Halimbawa, may mga grupo na nag-i-import ng PPEs, yung personal protective equipment, mga gamot, no, mga medical supplies para sa ating mga iba't ibang probinsya. So they use Philippine Airlines charter services, no? Kaya from the month of March all the way till July, March, April, May, June, July, nakapag-mount po tayo ng more than 200 cargo flights, no? And then all cargo flights, mostly medical supplies, no? And of course, more than 600 sweeper flights, no? These are the domestic sweepers na this is to transport or repatriate stranded, the locally stranded individuals from Manila to the different provinces and vice versa. Siyempre, katuwang po natin yung Overseas Workers Welfare Administration kasi nung puntahan ng mga tao na nangangailangan ng flights. And of course, our embassies, yung Philippine embassies sa iba't ibang parte ng mundo, sila rin ang puntahan ng mga kailangan ng flights. And of course, yung ating mga PAL stations all over the globe, sila rin puntahan. Kapag malakas yung clamor for flights, especially those who are stranded here and abroad, naglulunsad tayo ng mga special flights or yung mga international and domestic sweeper flights. So, we've been kept busy since March. Okay. At Michelle, alam natin na kung gaano katindi ang impact ng COVID-19 pandemic sa ating bansa. Kumusta naman ang airline industry, particular ang PAL? Paano ba binago ng coronavirus ang airline industry? Okay, paano binago? Unang sa lahat, nagbago yung dami ng aming mga lipad, no? Alam mo, nung wala po yung COVID, sa loob ng kada araw, kami po ay lumilipad. We have around 280 to 300 flights a day. Wow. So, pag sinabi natin 280 to 300 flights a day before COVID, ito po ay total number of flights that operate out of all our hubs in every single day and the total number of flights that fly into the hubs every single day. So you're talking about flight legs. Say Manila-Cebu, that's one flight leg. So suma total, it's around 280 to 300. Alam mo, ilan na lang ngayon? 15% na lang. 15%. So, ganun talaga. I operate an average of 50 flights daily, no? So, ito lamang napakaliit, but this resumption, kasi kahapon ito na yung resumption ng GCQ, General Community Quarantine. GCQ. And as a result, this allows air carriers to restore the domestic flights. So, nag-restore po tayo ng domestic flights. So, in combination na ito ng international, kasi nung MECQ, Benedict, tuloy-tuloy naman yung ating international flights, di ba? So, we were operating at very low percentage. But ngayon, starting yesterday, 15% na po tayo. And let's hope and pray, no? Pagdating ng September, October, November, magkakaroon na rin ng healing. Sana, no? Kukonti na yung mga kaso or madiscover na yung vaccine. At maganda na yung sitwasyon para magkaroon ng travel appetite. Kasi as we speak, Benedict, bawal pa rin yung tourist travelers, no? Because essential travelers naman ang pwede. Okay. At Michelle, gusto rin malaman ng ating mga listeners, ng ating mga kababayan, ano-ano naman ang ginagawang kahandaan ng Philippine Airlines para matiyak na ligtas ang inyong mga pasahero sa banta ng COVID. Meron ata kayong tinatawag dyan na HEPA filters na mababa ng mga ganong gamit. Okay. Lahat ng aming mga aeroplano, Benedict, ay may HEPA filters. Now, ano ibig sabihin ng HEPA filters? Ibig sabihin, High Efficiency Particulate Air Filter. HEPA filter. So, lahat ng mga modern aircraft, no, hindi lamang sa Philippine Airlines, even the other air carriers, the major air carriers, lahat yan may HEPA filters. Ibig sabihin, ang HEPA filters naka-install po yan sa cabin, no? Sa loob ng aeroplano. So, every 3 minutes, pinupurify niya yung air sa loob ng cabin, no? At dahil dito,
fresh air is flushed out of the HEPA filtration system, enabling the passengers to breathe in clean air. Now, ito po ay air that can be likened to a medical operating room. Yung sa ospital, pag magpapa-opera, they utilize HEPA filters to free the air of viruses, bacteria, and other harmful elements. At itong HEPA filters sa aeroplano is 99.99% efficient. Yan ang 99.99% efficacy. So, we're really happy with that. No? That's number one. Number two, as an added protection, lahat ng aming mga cabin crew ay naka-personal protective equipment. Alam mo yan. And kagaya na pinag-usapan natin the other day, yung ating mga pasahero, we require them to wear, of course, face masks and face shields. No? Sa loob naman ng Flight Benedict, we already simplified the food service para hindi na masyadong matagal yung contact between the passenger and our crew. So, dati-rati, no, pag nasa business class ka, uunahin yung sopas, yung appetizer, yung salad, main course. Para siyang a la carte dining, no, yung in stages. Ngayon, everything is given to you sabay-sabay. To simplify food service. So, yun po yung aming mga health protocols. And may I add, before and after every flight, our aircraft goes through intensive disinfection. This is undertaken by our aircraft cleaners. So, yun po, siguro yung ating mga pasahero na ang Philippine Airlines prioritizes safety. Safety is the cornerstone of our operations, Benedict. Ano yan? Meron kayong parang ini-spray sa loob ng aeroplano? Lahat, yes. We spray the surfaces sa loob ng aeroplano. Pag sinabi natin surfaces, ito yung mga walls, the aircraft, yung mga seats ng aeroplano, yung mga console, tray tables, sa loob naman ng banyo ng aeroplano. Siyempre, pag sinabi natin banyo ng aeroplano, ang tawag dito ay lavatory, no? So, sa loob ng lavatory, all the surfaces, pati yung kung saan yung mga cargo, yung mga bags, yung mga luggages ng pasahero. Ito yung cargo. Nililinis na rin. Nililinis namin. So, yun po, before and after every flight. So, we utilize high-grade, eco-friendly cleaning agents or disinfectants. Okay. Oo, kasi dati parang kung pupunta ka lang, halimbawa, ng Singapore, ng Malaysia, walang mga ganyan eh. Pero kapag dati nasubukan ko, pumunta akong Beijing, nag-spray bago makarating ng Beijing. Okay, iba naman yan. Yan ang tinatawag na mandatory quarantine requirement, yung cabin spray. Mandatory? Oo, iba naman yun. Yun ang cabin spraying. That's another health protocol. There are certain procedures that we undertake. We spray the cabin, no? That's also another procedure. Iba pa yan. That's on top of the disinfection. Pero lahat, sa ngayon, lahat ng bansang pupuntahan, may spray ng ganong ginagawa. Yes, lahat ginagawa. But since we already have the disinfection and then we have the brand new HEPA filters, you know, we carry the spraying on select destinations. Lalong-lalo na, that's an added measure. For example, Trans-Pacific flight, di ba? So, napakahaba no? Pag Transpac ang tinatawag. Or, let's say na kami po ay naglunsad ng mga special flights na hindi kasama sa regular route ng Philippine Airlines. Halimbawa, pumunta kami ng Maldives. Nagpadala kami ng flight sa Maldives, no? And then sa Barbados, Tunisia, Algeria. Bakit pumupunta yung PAL doon sa mga lugar na yan na wala naman sa listahan ng regular destination natin? So pagkat sinundo po namin yung mga seafarers, no? Maraming Pilipino na sea workers, no? So dahil end of contract, at dahil dito sa COVID, siyempre, naging limited yung kanilang mga assignments. So, and of course, in coordination with their employer, yung Royal Caribbean of the Sea. So, we work with owners na gustong ipasundo yung kanilang mga empleyado na Pilipino, kailangan nang bumalik sa bansa. And of course, dito rin sa port area, sapagkat may mga ships na nagda-dock rin, no, sa Manila Bay, no, galing, these are cruise liners, no. So, ang laman naman ng cruise liners na ito ay mga foreign seafarers.
So we also carried them from the Philippines to Barbados. And then from Barbados, because it is a port, no, they took other means of transportation to get to their countries. So sila yung mga South Americans, countries in the Caribbean. So ang mga repatriation activities within this pandemic. Yes, naging busy rin palang PAL sa pag-repata doon ng ating mga kababayan. And Michelle, yung mga yung mga eligible o qualified, yung pwede lang na napayagang makabiyahe both domestically and internationally. Sa panong ito, sino-sino ba? Ano bang mga qualifications? Okay. Di ba yung mga matatanda yata? Yeah, go ahead. Yes, kagaya ng sinabi ko kanina, ito ay ang pandemic season is a season only for essential travelers. Pag essential, yung kailangan na kailangan lamang. So domestically, base sa rules and regulations ng Interagency Task Force, yung IATF, na sinusunod namin bilang airline company, ang pwede nang magbiyahe for domestic, yung mga essential travelers, yung mga locally stranded individuals. Ito yung mga naabutan na ng COVID kasi nagbabakasyon sila sa Manila or kaya naabutan ng COVID dahil nag-a-apply sila sa mga manning agencies tapos naabutan ng COVID at kailangan na nilang bumalik sa probinsya. So ito yung mga LSIs, locally stranded individuals. Pangalawa, yung mga Pilipino na galing sa Middle East, no? Sa ibang karatig lugar, sa Asia, sila po ay end of contract na rin at bumalik na sa Pilipinas at kailangan umuwi sa kanilang mga probinsya. So these are the individuals allowed, no, to travel domestically. And number 3, yung tinatawag na APOR, Approved Persons Outside Residences. At ang mga approved persons outside residence, kagaya mo, you are a member of media. Pag inassign ka ng Radyo Pilipino, let's say to cover sa Cebu o Davao or whatever domestic destination, gagamitin mo lang yung company ID mo o yung IATF ID mo, and you will tell us that, you're traveling on for something important, a coverage. So, magpapakita ka sa web that it is an official coverage, like a letter from your mother company so that you will fill out. So, you are an APOR, person outside residence. Ngayon naman, for international, uulitin ko, hindi rin pwede ang leisure travel. So, number 1, wala mo ng ganun, kung ikaw ay Filipino citizen, pwede ka magbiyahe kung ang visa mo ay student visa, work visa, or permanent resident ka ng country of destination. So, yun lamang yung pwede magbiyahe among Filipinos. If you are a foreign national, of course, you can fly out of the Philippines. Those are the people who can fly out domestically and internationally. Ngayon, yung pabalik naman sa bansa, of course, kapag Filipino national ka, meron kang Philippine passport, you can fly home. If you are a foreigner, pwede kang bumiyahe sa Pilipinas kapag meron kang long-term visa. Pag long-term visa, it means meron kang tourist visa na for a long period of time, no? Or kunyari permanent resident ka, or kunyari ang asawa mo ay Filipino citizen. So, yun ang mga pwede